Isang nakakakilig na beachfront engagement proposal ang tinanggap ng dating child star na si Joanna Ismael Celis o Kiray Celis sa totoong buhay mula sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Stephen Stopia. Ginanap ang proposal kahapon, April 21, sa Misibis Bay Resort sa Cagraray Island sa Bacacay, Albay. Kwento ng mga saksi sa nangyaring engagement. Buong akala daw ni Kiray ay isa lamang itong Holy Week vacation. Subalit kasabwat na pala ng boyfriend nito ang kanyang mga malalapit na kaibigan tulad ng content creator na si Christian Antolin at ang kanyang pamilya. Si Celis ay nakilala sa showbiz dahil sa kiddie gag comedy show na Going Bulili ng isang malaking istasyon sa bansa noong 2005. Simula noon ay sunod-sunod na ang kanyang mga pelikula, guesting at iba't ibang roles sa telebisyon at ngayon ay isa na siyang matagumpay na negosyante. Inula naman ng congratulatory message ang magkasintahan mula sa kanilang mga tagahanga at mga kaibigan sa industriya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.